Para sa second day namin dito sa Sagada, pinili namin ang Sumaging Cave Tour. Pwedeng paghatian ng hanggang 5 tao ang guide fee na 800 pesos at shuttle fee na 400 pesos. From Sagada Town proper ay sasakay lang ng van for around 10 minutes papunta sa cave entrance. Ang Sumaging Cave Tour na ito ay tumatagal ng mahigit 1 oras, depende sa bilis nyo at dami ng tao sa loob. Okay, day 2 ng aming Sagada trip. First sa itinerary namin ay ang Sumaging Cave. Papakita nyo lang dun sa entrance yung environmental fee na binayadan nyo nung first day nyo para hindi na kayo magbabayad ulit nung environmental fee dito. Ayan. Bababa lang kayo dito sa batong stairs na to. May kapitan naman. Yan yung entrance ng cave. Ayan. Ito yung entrance ng cave. Ang laki. Second time ko na dito and so ang proper attire dito ay anything na hindi madulas na sapatos, sandals o tsinelas. Tapos maganda naka-dry fit kayo. And ayan. Hanggang dito lang yung hawakan. Tapos ito, puro bato na lang ulit na hagdan. Yan, papasok na kami dun sa area na medyo madilim na. Kaya may dalang malaking ilaw si Kuya. Ang lamig ng hangin dito sa loob. Pagkatapos yung mga bato, may mga madulas, may mga hindi madulas. Kaya talagang kailangan mag-iingat. Ayan, medyo madulas na yung mga bato dito, kaya kailangan na namin kumapit. And may mga paniki kami nadidinig. Saka yung unang grupo na pumasok, palabas na sila ngayon. Monday ngayon, kaya hindi ganun kadami yung mga pumapasok na group. Ayan, dito kami sa first part. Ito yung madulas na part, kaya kailangan nakaupo. Kapag bumababa ka pa, nakakakapit-kapit ka din. Okay. Saan daw? Dito. Saan dito? Dito na. Yan. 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 Saan muna? Dito. Pababayin ko muna si Andoy. Oo. Pabalang ko na ba? Yan, maganda may isa pa. Okay, nandito kami ngayon sa first stop sa loob ng cave. Picture taking dito sa Elephant Rock. So, pag nandito ka, lalawakan mo lang ang imagination mo. Ito yung baby elephant. Ito yung tenga. Ito yung trunk. Tapos ito yung nanay. Yung parang kulay brown na pahaba, yan yung trunk niya. Tapos doon sa may parang hukay. Pig pen yung tawag. So, ayan. Doon kami nang galing. Bumaba kami dito. Tapos from here, iwan na namin yung mga tsinelas namin kasi doon na kami sa wet area. Sila rin nakapapa. Tapos, Okay, second stop natin ang pregnant woman kasi para siyang buntis na babae. Tapos dito yung kanyang pepe. by toss or by one? Okay, dito na kami sa wet area. Itong mga white na bato madulas yan. Pero itong brown, hindi yan madulas. So dyan tayo tatapak. Bababa tayo, papunta doon. Ano ito? Ayan, kapit lang. Mukha lang siya madulas, pero magaspang siya. Hindi madalas? Hindi. Kuya, pailaw nga po siya. Sige. Wait, hindi pala tayo dyan. Wait, ba't ako nadudulas? Hindi Pag ang yung... Sige, di pala tayo. Picture taking. Kasalukuyan nagpi-picture taking po kami. Tapos yung tubig umaagos hanggang dun sa baba, malalim. Tapos na marami na yun. Ayan. Ito naman ang dinosaur footprint. Picture, sino muna? Pag ano. Wala doy, laging muna. Upo kayo Yung tubig niya malamig. Sakto lang.
Pictorial dito sa dinosaur footprint at Tampesa. Woo! Pagong at di ba yung pagong bilog yung katawan? Turtle Ito, rock bakit flat formation. ito? Single na pa ba? Nakatihaya siya. Kasi nakapatong sa kanya. Kasi naapakan yung dinosaur eh. May dinosaur Ah. Nakapakan siya. So ito yung pagong na natapakan ng dinosaur. Kaya flat. Ito naman ang tinatawag na chocolate curtain. Ayan. Tapos, ayan, paloobat na ako. Nandito na tayo sa magandang part ng cave kung saan nandyan yung mga brown na rock na inaagusan ng water. Tapos dito may malaking pool na napakalamig ng tubig. So, picture taking lang kami dito. Hopefully, ang aking battery ay mag-survive pa papunta dun sa baba. Hey, dito na kami sa part na kailangan namin bumaba. Dito gamit tong rope na to. Ayan na yan. So, ayan sila, mga palabas na sila. After na lang mag-feature sa King's Curtain. Tapos dun sa part na yon may tubig doon na medyo malalim. Optional kung gusto nyo mag-swimming, pero sobrang lamig kasi niya. Sa gilid ng King's Curtain, merong part dito na parang may mini waterfalls. Picture lang kami dyan. Tapos, actually dito, nung unang punta ko dito, pababa dyan. Optional to. Pwede kayong bumaba, kaya lang medyo masyadong masisikip yung mga butas, tapos medyo may part na lulusong kayo sa tubig. Ngayon, din na namin siya gagawin. So, after nito, balik lang kami doon, tapos panik na kami sa taas. Mabalik na kami pataas, dito kami dumaan sa gulong. Para mas madali. Oops, ingat. Ayan, after more than an hour namin sa loob ng cave, eto, palabas na kami, nakikita na namin yung liwanag. Okay. Konting panik lang ng hagdan. Nandun na tayo ulit. Sa jump off point. Ganda, tignan nyo. Ayan. At last, tapos na. Napanik na namin yung last part na hagdan. Kain muna kami after this. Ano masasabi niyo? Okay, after ng cave, dito kami sa Maygaya Cafe. Dito nagpunta yun sa dating called Tadhana. Saka gusto ko yung soy coffee nila dito. Just a few minutes walk from Sumaging Cave ay ang Gaya Cafe. Bukod sa masarap at freshly cooked vegan and vegetarian food, very relaxing and cozy din ang interior design ng cafe. Idagdag mo pa ang napakagandang view ng Kapayao Rice Terraces habang umiinom ng masarap na Sagada coffee. Next stop namin for today ay ang Ganduyan Museum. Dito lang siya sa town center. Open every 2 to 6 p.m. Okay, kakatapos lang namin dito sa Ganduyan Museum. So, 100 pesos ang entrance. Bawal mag-pictures and videos sa loob, lalo na yung mga flash. And maghuhubad din kayo ng tsinelas and sapatos pagpasok. Tapos pagpanik nyo, papaupuin kayo sa sahig kasi i-explain ng curator yung mga nandun sa museum, mga iba't ibang gamit nila dito sa Sagada, mga traditions and cultures nila. Kaya sobrang okay na experience to para malaman mo yung culture dito sa lugar na pinapasyalan. Ayan. After dito sa museum, naglakad lang kami konti. Pagpipicture lang kami dito sa I Love Sagada signage. Ayan. Ito lang to sa town proper. Sa town center. Ayan. Okay, next stop namin. Dito kami sa Sagada Pottery. Pasok lang kami. Magwa-watch kami ng demonstration. We rented a shuttle for 700 pesos para ihatid kami dito sa Sagada Pottery, which is around 5 minutes na pataas na drive mula sa town proper. Nagbayad kami ng 200 pesos para panoorin ang pottery making demonstration ni Teresita Baldo, isa sa 3 renowned ceramic artists ng Sagada. Ang cylinder natin. Out of this cylinder, i-shape natin siya to another shape. Sa shaping, ang pressure manggagaling po ng inside hand,
Itutulak natin palabas habang tinutulak, tinataas dahan-dahan. Okay. Next stop namin for today is dito sa cellar door. Katabi lang to nung pottery. Papanik lang kayo doon. Open sila from 5 p.m. to 9 p.m. Dito makakatikim kayo ng iba't ibang beers na dito ginawa sa Sagada. So mula doon sa main road, maglalakad lang kayo ng konti. Madali lang naman and ang ganda ng view. Mula sa main road, nag-hike lang kami ng around 10 minutes papunta sa mismong Sagada Cellar Door. Sobrang relaxing ng nature walk na ito dahil bukod sa malamig na panahon, ay napapalibutan din kami ng pine tree forest na parang nasa pelikula. Ayan, so dito na kami sa gate. Pero lakad pa din. Siguro mga 5 minutes na hike to. Or nalakad papunta dun sa cellar door. Malamig naman and maganda yung view. Kaya okay lang, hindi naman nakakapagod. Saka simentado naman yung nilalakaran nyo. Kaya hindi mahirap. Ayan. Ganda dito. Feeling ko nasa ano ako. Sa Twilight na movie. Tapos ayan, may maliit na pathway. And dito na tayo sa cellar door. Cellar Door is the first and only craft brewery here in Sagada. Meron silang outdoor area with a bonfire pit at wooden cabin with a fireplace. So, ito ang kanilang bar area, Cerveza Sagada. Yung mga beers na yan, dito ginagawa lahat sa Sagada. And ang best seller daw dyan is yung Guava Alley. Meron din silang restaurant dito, kaya lang for reservation lang ito. Di kami nakapag-reserve eh. Ayan, umorder muna kami ng sampler. 5 flavors siya for 250 pesos. Para makapag-decide kami kung ano yung magugustuhan namin na flavor. Ayan, kasalukuyan silang nagtitaste test. Ako ang nagustuhan ko is yung guava na manamis-namis siya and yung coffee. Kasi kakaiba yung lasa niya. Coffee and beer na pinagsama. Para siyang cold brew. So baka isa dun sa dalawa na yun yung order ko later. So since wala pang bonfire, dito muna kami sa loob. Iinom ng beer. You can contact them para magpa-reserve ng Igorot or Ilonggo dinner buffets for 450 pesos per person. It should be 3 days in advance at a minimum of 12 people. They are also serving beef tapa, cold cuts, sausages, croissant, and bread para sa mga walk-in customers. Ayan, after namin kumain at mag-beer inside, dito naman kami sa labas. Sa may bonfire area. Chill and mag-beer lang ulit. Pangatlong beses ko nang makapunta sa Mountain Province. Kaya kasama na ito sa aking Project 82 Philippines. #28 province to go, #Pilipinas muna.